nagbabalik mahal ang Santo Papa ng mga green flag. Ako pa rin to, si Kim Chino. Na talaga nga naman lahat ng katangian na kailangan mo at kailangan mong maranasan, matikman ay nasa akin. Kaya tamang-tama na ikaw ay nakikinig, na tamang-tama rin si Kim Chino ay single ngayon at gustong humabol ngayong Pasko. Huy! Anyway, balik Chinitox na rin tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina mahal, kasi nga lagi kang sinasaktan, lagi kang sinasayang ng mga maling tao. O sige, bibigyan kita ng pagkakataon para mag-take note. Di ba? Kasi ibibigay ko ang mga katangian ng tamang tao. Talaga nga naman. Para naman matrato ka ng tama. Yan yung hindi mo pa nararanasan, di ba? Kaya ang ending, ang lahat ng kinikim-kim, dinadala mo ay trauma. Anyway, recap na tayo mahal. Sabi ko kanina, ito na nga, unang katangian ng tamang tao ay palangiti. 'Di ba? Kasi dapat unang tingin pa lang, unang pagkikita nyo, definitely dapat nakangiti na yung taong 'yan. Bakit? Kasi kapag unang kita mo, definitely ang sarap titigan, ang sarap tignan, ang daling mag-assume na mabuting tao 'to, 'di ba? Ang daling mag-assume na talaga nga ng mga masarap ang mga sinasabi nito. Yung mga lumalabas sa bibig at yung mga nasa bibig ay pwedeng malasa. Yung mga words, di ba? Yung mga pang-uuto, pambobola. Kayang-kayang ibigay yan ng tamang tao, di ba? Iba talaga ang tao kapag palangiti. At ang pangalawa, sabi ko rin kanina mahal, nakatangian ng tamang tao ay singkit. Kapag sinabi singkit, ito yung mga maliliit yung mata. Na kapag tumatawa, ngumingiti ka, ay talaga nga namang parang guhit. Pero mahal, ang taong singkit, mga chinito-chinita, sinasabi ko sa inyo, hindi na yan magloloko pa. Bakit? Simple lang. Sa liit ng mata niyan, wala nang ibang makikita kundi ikaw lang. Alam ko yan. Hindi ko sinasabing ganyan ako, pero alam ko lang talaga. Sa liit ng mata niyan, hindi na yan makakaliwa, hindi na yan maghahanap ng iba, ikaw lang yung maganda at o kaya pogi sa kanyang paningin. Kasi hindi na yan mag-aaksaya pa ng oras. Ang hirap kaya may maliit na mata. At ang pangatlo at panghuli mahal, katangian ng tamang tao ay may sense of humor. Ito yung sinasabi natin na talaga nga naman, no, kapag bumanat, mapapangiti ka. Matatawa ka, tapos habi na habi yung mga jokes. Ang sarap kayang jumowa ng may sense of humor, di ba? Kumbaga, may mga bagay na maliit lang, di ba? May mga bagay na simple lang. May mga bagay na minsan talaga nga namang nakaka-bored, walang flavor. Pero kapag jumowa ka ng may sense of humor, ang mga maliliit na bagay na yan nagiging colorful. Diba? Sinasabi ko sa inyo kapag yung jowa nyo may sense of humor, simpleng bagay, simpleng data, kayang gawing exciting, kayang gawing nakakatawa, nakaka-enjoy, nakaka-lighten up, yung mga ganong bagay. Diba? O re-recap tayo palangiti, singkit, may sense of humor. Kung naghahanap ka ng ganyan na tamang tao, ay sinasabi ko sa inyo, pwedeng i-search mo yung pangalang DJ Kim Chino sa Facebook. Ay sinasabi ko sa iyo, 3 out of 3. 3 out of 3 meron ako niyan mahal. Saktong-sakto single din naman si Kim Chino, 'di ba? Why not? Why not subukan natin? Ngayong magpapasko, talaga nga namang kailangan natin ng kasama sa buhay, pampainit. Diba? May pagkakataon para tayo'y magkilalanan pa. Basta mag-meet. Diba? Yan yung mga bagay na pwede mo i-take note. But for now, tingnan natin kung yung susunod na DJ ay talaga nga naman tamang tao din.
Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa amin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!